sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas at sa mundo, mga kaibigan. Welcome muli sa ating programa dito sa Brigada at sa ating pong Power Cells, mga kaibigan. Kumusta po ang ating mga kababayan ngayon? Sana naman ay malamig man ang panahon. Dapat mababa ang blood pressure, ha? Mahirap yung malamig na nga, mataas pa rin. O, di ba? Medyo nakakalungkot, mga kaibigan, no? At huwag nating pabayaan ang ating hypertension sapagkat tinagurian po yan ngayon na the silent killer, mga kaibigan. At ayan, mga kaibigan, ang ating topic ngayon ay tungkol sa hypertension. At marami na po tayong natalakay dito at atin lang pong dugtungan yung ating pagtatalakay, mga kaibigan. Ito po muli ang inyong gabay sa kalusugan. Daniel Serrano po, Doctor of Ministry in Naturopathy, mga kaibigan. At ang ating pong natalakay ngayon ay yung tatlong uri na hypertension. Okay? Ito po, mga kaibigan, madaming klase, no? Ating pong nabanggit ang yung tinatawag na isang uri na hypertension. Atin din pong nabanggit yung pangalawa, no, mga kaibigan. So, yung secondary hypertension, atin din pong na-discuss yan, mga kaibigan. At atin pong bigyang daan yan, mga kaibigan, no? Sa ating pagtatalakay, yung secondary hypertension ay 5 to 10% lang po yan. Okay? At yan ay alam kung ano ang dahilan. Pero yung tinatawag na essential hypertension, naku, mga kaibigan, 90 to 95% ay idiopathic yan. Hindi alam. Okay, mga kaibigan? So dito sa yung tinatawag na non-essential hypertension, alam kung anong cause, pero mga 10 to 5% lang. So ito po ay may kinalaman sa ating diniscuss po, itong tinatawag na stenosis, na usually nangyayari sa artery na nagsusupply ng dugo sa kidney. So, nagkaroon ng bara doon, nagkaroon ng bara sa dalawin ng dugo, kaya nag-reduce yung supply ng dugo sa kidney. Yan. Ating pinaliwanag po yan kung paano nangyayari yan, no, mga kaibigan. So, we hope na hindi na natin ulitin yan. Ating pong dugtungan na lamang, mga kaibigan. So, yung kidney failure, ito tayo sa kidney failure. Kidney failure occurring when the kidney's ability to filter blood is reduced. So, yan ang problema. Now, pag nag-reduce ang ability ng kidney na mag-filter ng dugo, this is associated with high blood pressure. Okay? So, yan po, mga kaibigan, no? Importante yan na ating bigyang daan. Now, yan po. Kaya makikita natin, yung hypertension by itself is not a disease. It is telling us that something happened in the body that leads to hypertension. Okay? Kaya kung gamutin mo ng gamutin yung hypertension, I think that is not the right way. Di ba? Parehas lang yan sa lagnat. Pag may lagnat ang isang tao, ang lagnat, symptoms yan na may mga infection or inflammation. Ganyan, mga kaibigan. Kung may infection doon, magkaroon ka ng lagnat kasi may mga bakterya man doon na magdami. One way to deal with this microbacteria, yung mga bakterya diyan na harmful, is to heighten the temperature para hindi sila magdami. Kasi ayaw man nila ng mainit na temperature. Sa ating immune system, gusto ng ating immune system yung mas mainit o mas mataas na temperature. So, yun po yung lagnat. So, ganun din po sa hypertension. Pag may hypertension, may mga problema na nangyayari at yun ang dahilan kung bakit yung katawan, may mekanismo siya na mag-switch siya into vasoconstriction para magkaroon ng increase of pressure. Yun ay yung high blood pressure or hypertension. Yun, mga kaibigan, ang nakikita natin dito. So, halimbawa,
nagkaroon ng reduced supply of blood sa kidney, mag-reduce din po ang ability ng kidney na mag-filter ng blood. As I said, 5 to 10 minutes, every after 5 to 10 minutes, our blood, all our blood, lahat ng dugo yan, papasok sa ating kidney para i-filter siya. So sa loob ng mga 24 hours, more or less 250 times ang ating dugo na daan sa kidney para i-filter. Kaya nga kapag nasisira na yung ating kidney, isipin mo, mag-dialysis ang isang tao, isang visit sa isang linggo, hanggang mag-increase into 3 times a week, it's very bad. Yung filter, yung dialysis machine, yun po yung nag-filter ng dugo ngayon. Hindi na kinakaya ng kidney na i-filter yung dugo. So, walang kasing tulad ng kidney na mag-filter ng dugo. Kaya yung dialysis machine, hindi niya kayang pantayan yan. Kaya hindi magtatagal, mangitim yung tao, magkasakit siya, ang kailangan ng normal blood pressure niya, kailangan 140 palagi, hindi pwede magbaba. You see? Yun po yung nangyayari mga kaibigan. Kaya hanggang wala na talaga. No? Ang dialysis is not a medicine, neither a cure. Kasi yung dialysis machine, yun yung trabaho ng kidney na ginagampanan ng machine. Kaya hindi yan gamot. Mga kaibigan, huwag nating pahintulutan na hahantong tayo hanggang doon sa dialysis. Hindi talaga maganda yan. Now, dito balik tayo sa mga kaibigan, sa kidney failure. Remember, kidney failure means there is a less ability of the kidney to filter the blood, and so this is associated with high blood pressure. Okay? Now, kidney failure causes a variety of problems. Ano po yun? Affecting hormones and water and sodium retention. So, nagkakaroon tayo ng retention of sodium because of the action of aldosterone. Aldosterone is the mechanism. It is a kind of hormone piniproduce ng adrenal gland para magkaroon ng water retention. There can be no effectivity or no ability of the kidney to retain the water kung walang increase of sodium. Kaya pag tumaas yung sodium retention, there will be increased volume of water. Kaya ito na po yung mekanismo para mag-increase yung blood pressure. So yan po mga kaibigan, no? So, another factor dito sa secondary hypertension is the hyperaldosteronism. Another problem na naman po ito. Okay? Now remember, may kinalaman din po ito sa PCOS. Pag tumaas yung aldosterone hormone ng isang tao, lalo na sa babae, ay talaga namang it is also associated with hypertension. Yan, mga kaibigan. Now, balik tayo dito sa secondary hypertension. Aldosterone is a naturally occurring steroid made by the body. Hyperaldosteronism refers to too much aldosterone. Okay? Pag too much ang production ng aldosterone, this will increase aldosterone, causes increased salt. So more aldosterone means more retention of salt. So more retention of salt means more retention of water. Okay? So retention will lead, retention of sodium or salt will lead to high blood pressure. Yun ang dahilan kung bakit pag high blood ng isang tao, pinagbabawalan ng doktor ng mga maaalat. Yan, mga kaibigan, dahilan yan. Pero, kung mapapansin po natin, hindi naman ang dahilan dito, strictly speaking, hindi masasabi na directly ang dahilan ng hypertension ay dahil sa mayroong asin yung iyong kinakain o timplang asin. Hindi po eh. Mayroon pong mga problema na nangyayari doon tulad ng bara na kung madagdagan pa uli ng sobrang asin yung iyong ginagamit sa pagtitimpla mo ng iyong ulam, lalong magkaroon ng problema. So, itong tinatawag na hyperaldosteronism. So, kaya hindi talaga maganda na magkaroon tayo ng marami bang asin sa ating mga kinakain. Para kung mayroon man tayong karamdaman, madali lang natin ma-adjust at hindi magkaroon ng mga malala bang kalagayan, mga kaibigan.
So, yan mga kaibigan. Is another problem here is yung tinatawag na in primary hyperaldosteronism, tinatawag din po ito na Addison's disease. Okay. Addison's disease is a condition where the adrenal gland produces too little cortisol and too little aldosterone. Kanina, madami. Ngayon, too little naman. So, hindi maintindihan po yung kalagayan. This is indeed related to hormonal problem, mga kaibigan. Now, itong tinatawag na secondary hyperaldosteronism, this occur sometimes because there is a brain tumor happening in the head or in the brain, mga kaibigan. So, when a brain tumor causes the pituitary gland to signal for the release of excess aldosterone from the adrenal glands. So, ito po yung associated din po ito sa tinatawag na hypertension or blood pressure. Yan mga kaibigan. Another factor, wag nating kalimutan to, ha? Attention tayo mga pangga, mga gwapa diyan. Mga ma'am. Oral contraceptives. Alam na natin 'yan, 'di ba? Mga pangga, mga gwapa. Oral contraceptives. On occasion, oral contraceptives or birth control pills can cause increased blood pressure. Ayan, mga kaibigan. Sige tayong gamit niyan, mga pangga, magkakaroon tayo ng high blood pressure. So, yan mga kaibigan, ang isa sa hindi maganda. Nabanggit din po dito yung tinatawag na sleep apnea. That is obstructive sleep apnea. Yan, mga kaibigan. This is also associated with obesity. Yan, mga kaibigan. Now, sleep apnea is often related to obesity, which is itself a risk factor for hypertension. Yan ha, mga kaibigan. So, bakit nagkakaroon ng hypertension? Hindi magkaroon ng hypertension na walang ibang related na specific problem. So, ang hypertension, symptoms siya na may nangyayari doon. So, hypertension by itself is not a disease. Mag-take tayo ng pangpababa ng blood pressure, that is a big yan ang tawag na you only treat the symptoms but not the cause. Yan po ang hindi maganda. Pero hindi naman din maganda na sobrang taas yung blood pressure, di ba? Kasi pwede tayo magkaroon ng problema, magkaroon ng more damage sa artery, magkaroon ng more cholesterol, kasi maraming damage. And then, magkaroon ng cholesterol flop, then we are prone to stroke or heart attack. Yun po yung nangyayari. Lifestyle disease yan. Yan, mga kaibigan. So, ang solution yan ay lifestyle. Di ba? Sabi nga, kung saan ka nadapa, doon ka bumangon. Di ba? Ganyan lang po yan. Isa pang halimbawa ha, kung may nawala kang pera doon sa dilim, hanapin mo yun doon sa dilim. Kung hanapin mo yung nawala doon sa maliwanag, ay hindi man nawala doon sa maliwanag yan, edi doon sa dilim. So, it means you have to do what is right kung saan doon ka nagkamali. Iwasto ang buhay. Kung ang diet ang pinakasalarin nito, ay di diet lang din ang solusyon. No medicine can be a substitute for it. Because the cause is the faulty diet. So the answer is the right diet. Yun lang po, mga kaibigan. Ito, tandaan po natin ito. Ito ay pinakapayak po yan. Ano po yung less ang expense dito. Less ang stress. Yun po yun. Ang stress lang dito na maramdaman natin na medyo matindi rin. Alam po yun, yung mga paborito natin na hindi na natin makakain.
kahit na gustong-gusto natin yan, kung yan ang pinanggalingan ng problema, ayan na, mga kaibigan. Mahirap magpista sa pagkain na siya namang dahilan kung bakit yung ating high blood ay hindi bumababa at walang katapusan. Pagtanungin mo, Dok, hanggang kailan ako mag-inom nito, Dok? Sabi, ay lifetime na yan. O, we have to remember na yan ay symptoms. Hindi po yan ang pinakasakit by itself, mga kaibigan. So, yan, mga kaibigan. Isa pa dito, itong tinatawag na Addison's disease, mapapansin mo, yung symptoms ng Addison's disease na less ang production ng adrenal gland ng cortisol, less ang production ng aldosterone, yung kamay mo mismo, yung kamay mo ba, compare mo yan. Yung ikulay ng isa, magkaiba doon sa isa. Yan ang isa sa mga symptoms niyan. Pero rare lang yun, mga kaibigan, Okay. So, mayroon pang isa na ating bigyang pansin dito, mga kaibigan. Itong tinatawag na intracranial pressure. This is another factor that leads to hypertension or blood pressure or increase of blood pressure. Ano po itong intracranial pressure? Intracranial pressure is derived from two words. Ano po yan? Intra, which means within. Yan pong ibig sabihin ng intra, within. Cranial means skull, meaning sa loob ng skull. Sa loob ng ating skull. Ano yon? Yung utak, yung brain ba, mga kaibigan. Kaya tinatawag lang yung intracranial pressure. So, nagkakaroon ng pressure doon sa loob ng ating brain. So, ito ay nangyayari sa loob ng ating brain kapag may mga problema doon. Okay? Halimbawa, may nagkaroon doon na mass o bukol. O tumor, mga kaibigan. Inside the brain. Okay? Or nagkaroon ng build-up of fluid around or within the brain, mga kaibigan. Such as occurs when someone has a hemorrhagic stroke or has suffered head trauma. Yan, mga kaibigan. Magkaroon tayo ng intracranial pressure. So, yan po ay special case yan, mga kaibigan. So, increased intracranial pressure can make it more difficult for brain to receive enough blood. So, ano ngayon ang mangyari? The same mechanism. Kung ano nangyari sa katawan, ganun din nangyari sa brain. Kaya magkaroon din po ng mekanismo ang brain na kailangan mag-increase yung flow of blood. Paano? Di mag-increase ng blood pressure. Kaya tinawag niya na intracranial pressure. So the brain compensates for increased pressure by raising overall blood pressure to the point where the brain remains properly supplied with blood. Kaya hindi pwede kasi na less ang blood na makarating sa bawat neuron ng brain. Hindi pwede yun. Kapag puro panay delay na lang ng delay, naku, mamamatay yung mga neuron ng ating brain. It is fatal. Kaya one way to compensate this is to increase the blood pressure. And that is what we call it, intracranial pressure, mga kaibigan. So, stroke. It is fairly common in the aftermath of strokes that for blood pressure to become increased. Kaya yung mga na-stroke, magkaroon talaga sila ng increase of blood pressure. Ang isang factor naman doon kung bakit nagkaroon sila ng increased blood pressure because there is less flow of blood within the brain. May bara mga kaibigan. Hanggat hindi mawala yung bara, hindi magkaroon ng intracranial pressure yan. So, ano yung problema? Yung bara. Alam mo, ibaba mo yung blood pressure, delikado yun. Bakit? Hindi makarating yung dugo doon sa patutunguhan niya ng yung on time ba, mga kaibigan. Kaya hindi maganda na laging magtitake ng pangpababa ng blood pressure. Okay? Case-to-case basis yan.
Okay? Siyempre, alam ng mga manggagamot yan. Halimbawa, sobrang taas, hindi mo pwede yun. Lalo, magka-stroke ulit. Kasi madadamage mo yung wall ng arteries. Di ba? Pero since yung pagbaba ng blood pressure, hindi talaga yan ang solusyon. Ang solusyon talaga yan, tanggalin yung bara. Ang tanong, matanggal ba yung bara? Kung hindi, yun na yung sinasabi ko. Halimbawa, may patalastas, isang pahid ba nung yung panglinis ng plato? Pak! Kintab agad yung plato. Sobra, pwede ka nga manalamin eh. Yung kuminta ba nung isang pahid lang ng panglinis ng plato, kintab agad? Tira-tira lang yan ang kinain natin mas marami yung pumasok sa loob. Ang tanong, panglinis dun sa loob? Yan ang malaking problema. Kaya kung mahilig tayo sa mga animal fats, problemado yung mga ginang sa tahanan. Paano daw pakintabin, palinisin? Linisin ba yung plato ba? Nang maayos ang linis? Mayroon ng solusyon, problema. Yung mga sebo-sebo dyan na nakapasok sa loob. Paano yan linisin? Yan, mga kaibigan. Kaya nga, halimbawa, kung barado na talaga yung ating arterya sa puso, coronary artery, anong ginagawa? Binabypass lang yan. Ano ibig sabihin binabypass? Sa halip na tanggalin yung bara, hindi, kukuha siya ng vein sa iyong arm or sa iyong binti. Pagkatapos, kanyang idugtong yun doon sa isang area ng coronary artery at yung bara doon, lampasan lang niya yan. I-bypass ang ibig sabihin yan. Ibig sabihin, wala pang special study ngayon na successful na yung bara tanggalin. Mga kaibigan. Kaya madali tayong magbara-bara diyan madali tayong gagawa ba ng mga bara-bara sa daloy ng dugo, pero paano tanggalin yan? Hindi natin alam hanggang ngayon. Kaya mga kaibigan, number 1 na case na kamatayan sa buong mundo, heart disease. Number 1 yan. Walang makakalampas niyan. Mga kaibigan. 17 million ang namamatay every year. Hindi yan related sa COVID-19. Wala pa yung COVID-19 na yan. Kaya kung takot tayo sa COVID-19, etong number 1 na killer sa buong mundo ang dapat nating katakutan. Highly preventable yan. Yan ang sabi ng buong mundo yan. Highly preventable lifestyle disease yan. Kayang-kaya natin. Ewan ko, wala namang nagsiseryoso niyan. At yan po ang hindi maganda, mga kaibigan. Napakalaking punto ang bagay na ito. So, kapag nagkakaroon ng intracranial pressure, mga kaibigan, nabanggit natin yung stroke or tumor, okay, or mass na nagdevelop sa brain, it can also increase blood pressure. Mga kaibigan. So, ayan mga kaibigan, yan po ang tatlong uri ng hypertension. Okay? At remember, yung essential hypertension, ako grabe, 90 to 95%. Hindi alam kung anong dahilan. That is idiopathic. So, ewan ko kung mayroon pang nagbigay attention yan para ano ba talaga ito? Siyempre mo kadami yan. Wala bang nagtsatsaga dyan susuriin mo mabuti? Ano ba talaga yan? Yan so far, mula pa noon hanggang ngayon, wala pa rin. So, this is our problem, mga kaibigan. Hindi ibig sabihin na lahat alam, mga kaibigan. Yan po ang hindi maganda. Meron po akong naalaala ko po si Dr. Lauren Day. She is an MD, an orthopedic surgeon. He is also microbiologist at saka PhD. Anong sabi po niya? Sabi niya, when we were studying on medicine, we were being taught that 80% of all diseases have no known cause. That's the big problem.
mga kaibigan. So we are only dealing with the symptoms, not the disease. That's the big problem, mga kaibigan. So, ang ating gagawin para we can help one another is diet. Prevention, mga kaibigan. Wala nang pinakamabisa pa diyan. Yun po yung pinakamaganda natin gawin. Kaya abangan po natin, tutukan talaga natin lagi ang diet kasi yan ang pinakasalarin eh. Alam po niyo yung salarin? Sa Tagalog, salarin. Ano ibig sabihin sa Bisaya? Pinaka-prime suspect. Yan. Yan. May sala, kumbaga. Siya yung pinaka-utak ng problema. Kaya yan po ang ating tutukan. Yan, mga kaibigan. Ano po ang may tutulong ng power cell sa ating mga nararamdaman ngayon, mga kaibigan? Ating bigyan daan dito, mga kaibigan, no? Ayon po sa mga researchers, mga kaibigan, the hydrogen sulfide gas can be made from garlic sulfides. Yan, mga kaibigan, has been also been the subject of great research interest. Yan, mga kaibigan. When produced and released from our red blood cells, this hydrosulfide gas can help dilate our blood vessel. So this is one way to prevent high blood pressure. Yan, mga kaibigan, provided takot tayo sa Panginoon na magpasaway ba? Kung ano yung right food, yun ang gawin. Yung bad, kahit na masarap, wag na. Kasi delikado yun. Buhay ang nakataya niya, di ba, mga kaibigan? So God will help when we help ourselves. Ganyan lang po. Wala tayong takot, kahit na hindi maganda, tuloy natin kasi masarap. Naku, mga kaibigan, hindi maganda yan. Okay? Malaki ang maitutulong ng allium sa tibum kasi natural siya na mag-dilate ng blood vessel. Pero kung sobra-sobra na naman yung mga damage doon at mga bara, delikado na rin po, mga kaibigan, no? So this is the way our blood pressure will be under control. Okay? So, mayroon siyang mekanismo na parang pang high blood ba na mga medication, pero ang kaibahan niya, wala siyang side effect. Okay? Walang negative ba na side effect. Yan, mga kaibigan. Now, ang sulfuric compound na to, na tinatawag na the hydrogen sulfide gas, ay derived po yan, mga kaibigan, sa sulfuric compounds ng allium sativum. Now, ayon sa mga eksperto, when thinking about the sulfur compounds in garlic, it is important to remember that sulfur itself is a key part of our health. So, kailangan pala ang sulfur compounds sa ating kalusugan. Several researchers studies have noted that the average US diet may be deficient in sulfur. Kita mo yan, mga kaibigan. Amerika na yan, Napag-alaman na the average American have deficiency of sulfur in their diet. Okay? And that foods rich in sulfur may be especially important for our health. In addition to all of the sulfur-related compounds listed above, garlic is an excellent source of manganese and vitamin B6, a very good source of vitamin C, a good source of selenium. Wonderful, mga kaibigan. So selenium, remember, it is a mineral necessary for the thyroid gland para hindi ka magkaroon ng toxic goiter. Yan, mga kaibigan. So, importante po ang sulfuric compound, mga kaibigan. So, kung pansinin natin, kapag kunti lang ang bara sa daloy ng dugo, pag i-dilate yan ng hydrogen sulfide gas, yung ating arteria, okay na yan. Normal na kaagad ang blood pressure. Ang masama kasi sa tao, kumain, kain. Tumaas ang blood pressure, inom ng gamot. BP uli, normal, kain na naman. Taas na naman blood pressure, inom na naman. BP uli, normal, kain na naman. Yan ang ginagawa natin. Kaya walang katapusan. Hanggang yung bara lalong sisikip ng sisikip, hanggang buhay na ang kapalit. Mga kaibigan, that is not the way we should live.
kung mahal natin ang ating sarili, mahal natin ang ating asawa, mga anak, we should take care of our health. Kasi pag hindi natin ito pansinin, ang nakataya na doon sa ating ginagawa, sa ating mga kinakain, buhay na yan. Para tayong sugarol, no? Na ang ating tinaya, yung ating ang pinakalas na property, bahay at lupa at sasakyan. Pag natalo tayo, wala na talaga. Yun na po yung problema, mga kaibigan. So, hindi maganda, mga kaibigan. So, mag-take po tayo ng Power Cells Herbal Capsule, mga kaibigan. Ang ating pong Power Cell Herbal Capsule ay ma-avail po natin yan sa ating South Star Drug, Mercury Drug, Rose Pharmacy, Watson Pharmacy, The Generic Pharmacy, Brigada Pharmacy, at sa lahat ng ating mga Brigada and Health and Wellness Centers nationwide, mga kaibigan. Mga kaibigan, like and follow us on our Facebook page na Power Cell. At you can subscribe on our YouTube channel na Tanong Mo, Sagot ni Doc. At sa muli, mga kaibigan, ito ang inyong gabay sa kalusugan. Daniel Serrano po ay magsasabi sa inyo na kainin mo ang iyong pagkain katulad ng gamot. Sapagkat kung hindi, kakainin mo ang iyong mga gamot na parang pagkain. May God bless us.